Magandang hapon po. Ang Daluyong City. Ito po ang tinaguriang The Tiger City of the Philippines. Ito rin po yata ang tinaguriang The Shopping Mall Capital of the Philippines. Napakaswerte po ninyo sapagkat meron kayong mga leader sa inyong lugar na talagang kinakitaan ng pagmamalasakit at pagmamahal sa inyong lahat. Bago po ang lahat, kailangan ko pong magpugay sa aking mga kaibigan, aking kaibigan, MMDA Chairman Benjamin Benhur Avalos Jr., ang aking kaibigan, Mayor Menchi Avalos, nasaan si Herpan? Ang aking iginagalang chairman ng COMELEC, Benjamin Avalos Sr., sa lahat po ng mga LGU officials, mga mayor, ang aking mga kaibigan na narito, Mayor Rex, si Mayor Francis, at lahat po ng ating mga bisita na nandito ngayon. Ang BBM SARA Unit Team ay isang kilusan na naglalayong tayong lahat po ay magkaroon ng ganap na pagkakaisa. Napakahirap po kasi ng kalagayan ng ating bansa ngayon. Halos kumapang ang ating bansa. Hindi pa tayo ganap nakababangon sa pinsala na dulot ng COVID-19. Kaya, ang alam ko po, ay kinakailangan makapagtalaga tayo ng mga leader sapagkat napakahirap po at napakaselan ang tungkuling babalikatin nila upang mapaglingkuran kayo ng buong katapatan. Ito lamang po ang kilusan na hindi nagdadala ng buot, hindi nagdadala ng galit, walang paninira, walang panlilinlang, walang pagkakampi-kampi. Bakit po talagang kailangan natin ang magkaisa? Walang puwang dito ang pagkakampi-kampi o pagkakabahabahagi. Mabigat po ang dadaanan ng ating bansa. Hindi po kagaya ng nung isang araw sa proclamation rally sa Philippine Arena, ako po ay ipinakilala ni Tony Gonzaga bilang kasama ng unit team. Bakit naman po kinakailangang aglahiin ni Tony Gonzaga? Dahil ako'y kasama naman po ako talaga ng unit team. Ito po yung sinasabi namin. Napakababaw naman po na panggalingan ng hindi pagkakaunawaan. Dahil ba ako'y ipinakilala ni Tony Gonzaga na dating naglingkod sa ABS-CBN? Ganun na po ba yun? Yun po ba ang kailangan natin? Hindi po. Kailangan natin ang pag-uunawaan, ang pagmamalasakit sa bawat isa. Ito lamang po ang paraan para maibangon natin ang ating bansa. Ako pang Sara, alam na BBM na talaga ako. Isinara ko po ba ang ABS-CBN? Hindi po. Ang dami po nilang pagkakasala. Ang kanilang prangkisa ay free to air. Ano bang ibig sabihin nun? Ang palabas sa kanilang mga programa ay libreng mapanonood ng ating mga kababayan. Walang black boxes na babayaran. Ito po yung hindi nila ginalang.
Natanggal daw po yung libo-libong mga empleyado. Paano naman po yung milyon-milyong Pilipino na pinagbayad nila ng black box? Mali po yun. Ipipaglalaban natin. Ang prangkisa po nila ay one channel. Ano po ang ginawa ng ABS-CBN? 11 channel po ang ginamit nila. Siniwalat na. Nawala daw po ng trabaho yung 11,000. Kanilang mga kawani. Tama po yun. Kami rin po yung nalulungkot. Walang iniwan po sa isang tsuper na nagpilit na mamasada. Mali pala yung linya ng kanyang prangkisa. Sinita siya ng pulis. Nakabala yung mga pasero. Sino po bang may kasalanan? Sino po ang dapat sisihin? Yung pulis o yung tsuper? Kami po yung sumita. Kasi po kailangan dahil may pagkakamali. Meron naman pong ibang grupo. Ayaw po makipag-debate ni BBM. Ayaw po niyang pumunta sa mga interview. Ano po sabi nila? Ay, si ganito. Pero yung tagapagsalita, puro kayo unity, puro kayo unity, puro kayo unity. Bakit po? Minamaliit po ba ang pagkakaisa ng isang bansa? Dito po nagmumula ang pag-uunawaan. Dito po magmumula ang pagdadamayan. Bakit mumamaliitin ang pagkakaisa ng isang bansa? Ang bansang Singapore, napakaliit po. Kasing laki lang ng Metro Manila. Ngunit dahil sa kanilang pagkakaisa, nasaan sila ngayon? Sila ang pinaka-develop na bansa dito sa Asia. Kahit ganun lang sila kaliit. Naghahamon pa sila ng debate. Akala mo naman kung ang gagaling nila sa debate, Chairman. Akala mo naman kung kaya nilang ipanalo lahat ang mag-usapin sa bansang ito. Ang dami po natin dapat gawin. Ano po ang sinasabi ng batas? Ang kuryente po ay dapat nating ibigay sa ating mga kababayan sa abot kayang halaga. Sino po bang makapagsasabi sa inyo na ang kuryente ay abot kaya natin? Taas po ang kamay. Kailangan po natin ang ibaba sapagkat ito ang layunin ng batas. Bakit po sumatsat ang ating public education? Merong kababayan. Pati po yung mga self-learning modules, hindi po ginawa ng Department of Education. Ang mga teachers po ang pinaggawa nila ng modules. Bumili ng modules, bumili ng computers at lahat, hindi na ibigay sa mga estudyante natin. Ito po ay recorded ng Commission on Audit. Napakalawak po ng ating taniman ng pagkain ng Pilipino. Hanggang ngayon, mahirap po ang mga magsasaka. Bakit po? Eh, hindi naman po nagagamit yung National Food Authority. Dapat ito po ang bumibili ng palay. Sapagkat dito lamang makalalaban, magiging competitive ang ating magsasaka. Ang bumibili po mga traders, kawawa po ang magsasaka. Walang subsidy. Hindi po natutupad yung sinasabi ng mga batas na kailangan subsidize ang mga farmers natin para maging competitive sila. Napakalawak po ng ating karagatan. Milyong hektarya ng karagatan ang Pilipinas. Hindi naman po tayo Bhutan, hindi tayo Tibet, hindi tayo Nepal, hindi tayo Afghanistan na landlock, hindi po. Tayo po ay napaliligiran ng karagatan. Bakit tayo mag-iimportoan ng isda? Ito po ay insulto sa katililuhan ng ating mga kababayan. Hindi po pwede. Halos marami pong mga 20 o higit pa na bagyo ang dumadagsa sa ating talampasigan. Palaging ganun. Kailangan nating mapatatak ang estruktura ng ating mga komunidad. Katulad po ng bansang Cuba. Alam po ba niyo ang bansang Cuba kasing laki lamang ng Pilipinas?
Ngunit dahil sa kanilang paghahanda, kahit anong bagyo, hindi lang bagyo ang dumaraan sa kanila. Ang tawag pa nga po ay hurricane. Walang namamatay na isang mamamayan nila kahit anong bagyo o hurricane ang dumating sa kanila. Bakit po? Sapagat napaghandaan nila ang mga unos ng buhay na dumadarating sa kanila. Ngunit, gagaya po ng sinabi ng aking mga kasama, na gusto kong pagtulong-tulungan din natin, hindi lamang naman po ang Pangulo ng Pilipinas, Bongbong Marcos, o pangalawang Pangulo, Sara Duterte, at ang mga kasama niyang senador na ngayon ay nandito. Kailangan po tumulong din kayo. Paano niyo kami tutulungan? Nakikiusap po kami. Ang bawat isa sa aming nandito ngayon, ng mga senador, kilala naman po ninyo silang lahat. Itawid po ninyo kami sa Senado. Kaming lahat ay magtutulong-tulong para sa inyo. Parang layunin ng pagkakaisa ay ating magawa. Ang number ko po sa balota, mga kababayan, ay 43. Mahal ko po kayong lahat. Ang pangalan ko po ay Rodante Marcoleta. Hindi sikat, ngunit maglilingkod ng tapat. Maraming salamat. Maraming